Magandang umaga Pilipinas, Maksyong morning po sa inyong lahat. Kaya kababaihan in action na po mga kaaksyon. Sa nalalabing ilang minuto na lang nitong ating programa, samahan niyo pa rin po ako mga kaaksyon dito sa programang ito. Action Dav, Tibakay at syempre kasama ko po Action Conrad Alvarez sa ating technical department. Nako mga ka-action, kumusta kaya ang inyong umaga? Umagang kay kulimlim. Malamig pa din itong lagay ng ating panahon mga ka-action. At sana sinamig din ito yung ulo muna natin. Huwag masyadong papadala. Sa mga minsan hindi magandang mga pangyayaring sumasalubong sa buhay natin. Pero minsan din talaga nako mga ka-action, di nga natin mapigilan kung meron mga hindi kanais-nais na mga pangyayaring nangyayari sa labas, no? Tumahan niyo po ako dito ang ating text line 0922852161, Facebook page DWCM Action Radio Pangasinan. Bago tayo magtuloy-tuloy sa ating pag-uusapan, eto muna isang balita. Habang naghahanda para sa pinalawag na phase o yugto ng limited face-to-face classes sa basic education, plano ng Department of Education na DepEd na isama ang mga mag-aaral sa iba pang grade levels sa limited in-person sessions. Nagbigay ng updates DepEd Undersecretary ni Pomoceno Malaluan sa naging plano na expanded limited face-to-face classes sa gitna ng coronavirus disease COVID-19 pandemic. Binanggit nito na kabilang sa posibleng magiging tampok ng expanded face-to-face classes ay isama ang mga estudyante mula sa iba't ibang grade levels. Nang ipatupad ng DepEd ang pilot run ng limited face-to-face classes noong Nobyembre, sinabi ni Malaluan na tanging ang mga kinder hanggang grade 3 learners para sa elementarya at yung nangangailangan ng laboratory sa senior high school sa ilalim ng Technical Vocational Livelihood o TVL tract ang pinapayagan na magpartisipa. Ang mga mag-aaral sa grade 4 hanggang 6 sa elementary at nasa grade 7, 8, 9 at 10 sa junior high school ay hindi kasama sa pilot implementation ng limited face-to-face classes. Ang paliwanag ni Malaluan, ang mga lugar na nasa ilalim ng level 3 kung saan kabilang ang Kalakhang, Maynila ay hindi pa pinapayagang magsagawa ng expanded face-to-face classes. Paliwanag nito, merong dalawang parametro sa expanded face-to-face classes. Ayon pa sa DepEd, ang pilot run kinabibilangan ng 100 public schools at 20 private schools ay dinisenyo para tutukan ang mga kabataan ayon na rin sa naging payo ng health experts at ng Department of Health. Lumahok sa pilot run ng limited face-to-face classes ang nasa 15,683 na mga mag-aaral sa 287 public and private schools sa buong bansa mula November 15 hanggang December 20, 2021. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Hanggang December 2020. Enjoy the Hello, Maksyong morning sa mga nakikinig po sa atin dito sa ating programa. Ma'am Delia Cabais, good morning po sa inyo. At ang Orbistondo Police Station, hello po sa inyo. Sana siguro sa SPN ito, ano? Good morning po sa inyo dyan sa may Orbistondo PNP. Pag-usapan po natin ngayong umagang ito, napaka-short na nung time natin, no? Ay yung benepisyo po nung rice water, yung pinaghugasan po ng bigas. Dahil hindi lang ito pwedeng gamitin na, 'di ba, yung iba ginagamit din po nila sa panluto nila, magluto ng gulay, 'di ba? O kaya naman yung rice water o yung tinatawag nating inuras, 'di ba? May inuras. Lumaminsan, 'di ba, isabaw diet ka na ayop tayo lumaminsan. Pero hindi lamang pala ito yung gamit dahil maganda din pala daw ito sa ating balat.
Imagine, meron din palang gamit ito para sa ating balat o yung mga nagpapa-beauty pa rin dyan. Isama nyo na rin daw ito pag plano po rin po ninyo na magpaputi. Ayan. Pwede daw siya mga ka-aksyon. Marami na po yung mga recommendations na paggamit po nitong rice water o may inuras para mapalighten up niya yung ating balat, mapaputi niya yung ating balat at nababawasan yung mga patches, yung mga nakikita po natin na mga dark spots sa ating katawan. Marami po dun sa mga commercial products na yan ang katulad na lamang ng sabon, toners, creams ang nagtataglay po ng rice waters. Kaya sa rice water, kaya nga sabi natin minsan pag bumibili tayo ng mga produkto, tingnan po natin yung kanyang ingredients. O baka naman yun din yung iba sa mga sekreto ng ibang mga pampa-beauty po natin, tapos sabi nagluto tayo, tapos mahal. Yung pala ay pinagugasan lang pala ng bigas yung kanilang ginamit. At marami na rin, doon sa mga studies na yan, marami na rin ng mga tao na nagsabing legit yung skin lightening powers ng rice water. At ilan doon sa mga chemicals na nandoon, na nasama na dyan doon sa rice water, ay talagang alam na daw. Proven daw siya na nakakapagpalighten ng mga pigments. Pag ikaw ay nagkaroon ng pimple, di ba? Magpipeklat din po yan. Pero sabi nila, ayan, nasabi nila na legit naman yung effect nitong rice water. Kung para doon sa mukha, meron nang isinagawa din na study noong 2013 pa. Yung rice wine, itong fermented rice water ay makakatulong para may prove niya yung skin damage mula sa na dinudulot ng araw. Nandyan na ikaw ay na sunburn. Diba? Masyadong sensitive yung skin mo. Pero nakatulong daw ng malaki itong rice wine para mapadagdagan pa, mapataas yung collagen doon sa ating balat. Kaya ang resulta niyan, naging malambot pa yung iyong balat. Nakakatulong din siya para ma-prevent itong wrinkles. Or should I say na madidelay niya yung pagkakaroon mo ng wrinkles. Siyempre, kapag nagkakaedad tayo, di mo maiwasan talaga yan na magkaroon ka ng mangulubot yung ating mga balat. Kasi hindi na siya ganun ka, yung siguro yung collagen ng na naproproduce na collagen ng ating katawan is hindi na sapat. Lumalabas din na yung rice wine ay meron siyang natural sunscreen properties. So, paano yung sa ano yung kinakain po natin, yung binuburan? Diba? So, baka pwede din. Makakasama din yun na makapagpabuti din ng ating, o makapagpa-lighten, repair siya ng damaged skin po natin. Meron pang mga lumabas sa mga pag-aaral na meron siyang anti-aging benefits. Itong fermented rice water dahil sa laman po nito, taglay po nito na antioxidant properties. Next, mga ka-aksyon, para doon sa dry skin. So problema nyo na nagda-dry skin kayo. Ay, nako, lalo na nitong pagpa-summer na, mga ka-aksyon, di ba? Kaya andun yung mahangin, pero parang tuyong-tuyo yung hangin. So yung balat din po natin is tuyong-tuyo din po siya. Yung iba flaky, yung
yung parang ano ng kanilang balat, yung texture ng ating balat. Ayan, yung rice water, mga ka-action, ay nakakatulong para maibsan yung skin irritation na dinudulot ng sodium lauryl sulfate. Isa po itong ingredient na nakikita naman doon sa mga skincare products. Kung sa tingin po ninyo, may nagamit po kayong skincare products na naging dahilan pa ng panunuyo ng inyong balat, ito po ang isa sa mga kasagutan, mga ka-action. Napaka-simple lang naman. Hindi mo naman kailangan gumastos dyan. Tubig, ay, kahit nga galing nga lang sa poso yung tubig nyo na pinaghuhugas po ninyo ng bigas. Pwede na po nating itabi tong mga to. Tamang-tama, para ngayon yung may ibang ka-action natin dyan. Magre-ready sila na magsasaing na. Pwede nating isave mga ka-action. Basta siguraduhin lang din natin na malinis yung source, yung pinagkukunan po natin ng tubig. Anyway, sa pagkain natin yan, kaya dapat lang talaga na masigurado po natin na malinis ang tubig na gagamitin. Ayan, yung anecdotal, may mga anecdotal evidences na nagpapakita ng paggamit ng rice water twice a day, 2 beses sa isang araw, ay makakatulong dun sa balat natin na nanuyo. At napinsala dahil dito sa SLS. Magsyong morning po sa inyo, Engineer Rosario Montemayor Pasyon. Yan, good morning po sa inyo. Ganon din kay Ma'am May Bonzo. Yan, may ibang ka-action natin. Baka may alam pa rin po silang iba pang gamit po nito. Itong rice water para hindi tayo tapon ng tapon. Diba? Pag nagugas tayo, kasi diba, inaalis natin yung mga siguro may kuta. Ay, hindi. Yung kuta, natatanggal naman nila yun eh. Minsan, yung mga nasasama pa ng mga dumi-dumi doon sa bigas natin pag tayo nagsasaing. So, tapon tayo ng tapon, pero meron pa pala siyang gamit. Bukod sa ginagamit po nating pangsabaw dun sa pagkain ng mga aalaga po nating animals, o kaya naman ginagamit po natin na pangsabaw doon sa iluluto nating gulay. Pwede din siya, may gamit din po siya, mga ka-action, para doon sa mga merong damaged hair. Yan, kasi siguro doon sa mga chemicals na napupunta dyan sa buhok nyo dahil nga sa kakaparibat, kakapakulay, di ba? Kailangan mong treatment ng buhok. Pero ito, may tulong din pala itong rice water para doon sa damaged hair po ninyo. Yan, dahil yung mga na-bleach, yung kanilang buhok, ayan, matutulungan po kayo ng rice water dahil sa tagline po nitong inositol or inositol. Isa itong chemical na nandyan doon sa rice water. Nakakatulong siya para ma-repair yung damaged hair po natin inside out, kasama na yung split ends. So, tignan natin, no? Naubusan ka ng conditioner? O kaya naman hindi ka nakabili ng hair treatment mo, hair treatment shampoo o kung ano pa man dyan. So, pwede din pala itong rice water. Kung sa tingin po ninyo, medyo damage na nga yung buhok nyo dahil nga po sa kakaparlor ng regular. Ito lang yung napakasimple po na step. Napakasimpleng pamamaraan po natin. Hindi na tayo gaanong gagastos pa sa pagpapatreat ng ating buhok. Eto din, mga ka-action, kung yung tiyan po natin, ayan, kumukulo-kulo dahil sa kung ano man yung mga nakain din po natin. Yung iba talagang di ba? Nire-recommend nila ang pag-inom ng rice water. Kung ikaw ay nagkaroon ng food poisoning o kaya naman meron kang stomach bug.
May solid evidence na nakakatulong itong rice water sa diarrhea dahil nagtataglay ito ng traces ng arsenic. Kapag nakakainom po tayo ng rice water na mayroong concentration ng arsenic, ayan, sabi dito, nakakatulong yung rice para mabsan po yung diarrhea dahil kadalasan may contain ito na arsenic. Kapag nakainom ka daw ng something na mayroong concentration ng arsenic kasi, pwede itong mauwi sa pagkakaroon ng cancer, vascular disease, hypertension, heart disease, at type 2 diabetes. So, try din po natin na siguro ay uminom din ng rice water. O baka gusto niyo yung napakuluan na, pwede naman. Yung nga yung ginagamit po natin sa mga baby dati, di ba? Ayan, sa eczema, sa acne, rashes, at inflammation. Yung iba ginagamitan na yun na siguro yung panghugas nila. Topically, dahil nasusooth daw, ito na, naiibsan niya yung inflammation doon sa skin po natin. Sabi natin, unang-una pa lang, nakiklear niya yung blemishes dahil doon sa skin conditions tulad ng eczema. At nakakatulong para ito din ay magamot. Siyempre, along with yung mga gamot na ginagamit po din po natin, nire-recommend ng ating mga dermatologist sa mga ilang skin conditions po natin. Yung iba sa eye problems nila, mga yan, syempre, kailangan nyo pa rin i-consulta ito dun sa mga eksperto, mga ka-aksyon. Lalo na yung nagkakaroon ng macular degeneration na madalas na nangyayari yan sa mga matatanda. Kapag sumapit ka na talaga sa edad na yan, senior citizen na, mga ka-aksyon. Magiging, kasi yung macular degeneration, ito yung nagre-resulta sa pagkakaroon ng pagkabulag, o kaya ng mga ng isang tao. Ganun pa man, kailangan pa din daw ng puspusang pag-aaral para mapatunayan nga na may maitutulong yung rice water dito sa ilang eye problems po natin. Paano gamitin? Pwedeng napakuluan yung rice water. For kapag pwede po natin gamitin ito sa mukha po natin. Pero syempre yung maligam-gam na lang. Yung kaya na lang po natin. Meron ding iba soaking. Kaya binababad po nila sa rice water. Nang hanggang 30 minutes, siguro yung part ng skin po nila na gusto po nilang ma-heal. At pwede din i-refrigerate natin yung ating rice water. Kung fermented rice water naman ang gagamitin ninyo, parang din yan, pagbabad din siya. Pero instead na i-refrigerate po natin yung tubig, ilagay lamang po ito sa jar, sa isang room temperature for 1 or 2 days. At saka mo na siya magagamit. Pwedeng i-direct naman siya na gamitin sa ating buhok o sa ating skin. Pwede ka ding mag-experiment, dagdagan mo siya ng aroma or fragrance, pabango at iba pang natural ingredients para ma-customize yung inyong rice water. At saka i-rinse po. Pwede ding maglagay ka ng mga essential oil para meron kang homemade rice water na mabango siya, 'di ba, mga ka-aksyon. Pwede mo siyang gamitin as a face cleanser and toner. Tsaka, alam mo, ilalagay mo dun sa cotton, tapos banayan mong i-gamitin, i-massage doon sa yung mukha. Meron din, pag ginabit mo siyang body scrub, dagdagan mo na lamang siya siguro ng konting asin at ilang essential oil, citrus, para maging natural exfoliant po ninyo at ito. Tapos yung nga, i-rub po ninyo sa inyong balat.
Kung sunscreen naman ang purpose ng paggamit po nito, pwede din na hanapin po ninyo yung merong contain. Meron siyang nilalaman na rice bran extracts. At meron pa siyang ibang plant extracts. Ayan, mga ka-action. Ilan lamang sa gamit po nitong rice water. Hello, Kuya Roland Nawe. Pa-shout out kay baby daw niya, Sir Mel Aguilar. Nakakota kahapon, kotang-kota, trending na trending siya ngayon. Yan sa may Asinggan. Sir Mel, ako okay lang yan. Talagang ganyan lang. May mga time na nagti-trending. May mga time na inaalat din. Pero importante, nagawa mo yung inyong work. Good luck sa iyo as always. Napakasipag ng baby mo, Sir Roland Nawe. Ay nako, mga ka-action, dahil medyo short nga din yung ating program ngayon. But anyway, andito pa rin yung mga kaibigan natin na nanood at sinamahan po tayo dito sa programa ito. Thank you po sa inyo. Ma'am Ling Lansang, hello po sa inyo. Ma'am Rosalia Conce, hello po sa inyo. Thank you sa lagi pong pagkantabay dito sa programang ito. Nako, short or mahaba man itong ating program is nandito kayo. Thank you very much.